Yan guys, bumaba na yung ating pasyente dahil pupunta raw siya ng GSIS at maglulon yata eh. Medyo nag-iisa na tayo at malapit na rin naman dito tayo ngayon sa may kanto ng Hilpuyat at saka ng Osmeña sa may expressway. Ayan si Manong Joyride. Dito na tayo sa may Buendia or Pedro Hill. Ayan, para tayo nasa dagat na maalon. Kalsada sa Pilipinas. Ayan, medyo matraffic dito sa Buendia na ito. Medyo tsaga-tsagayin na lang natin. Kasi wala naman tayong choice. Kundi tsagayin siya. Ayan. Traffic, stoplight na naman. Dito, bibihira dito guys ang hindi nagkakaroon ng traffic dito sa area na to. Talagang ganyan eh, matraffic talaga. Pilipinas ito, parang kung baga na kayo nakakarating na sa India, mas worse ang traffic daw kaysa dito sa atin. Ayan. Ayan, sinisinok si Hos. Inom tayo ng tubig guys kasi sinisinok si Hos na hindi pa nananghalian. Time check 12:33 na ng hapon. Ganyan talaga ang buhay driver. Hindi alam kung anong oras manananghalian. Ayan, actually meron tayong pagkain na nagsaing tayo kanina sa office at meron tayong rice cooker doon. Ang na lang natin, yung ulam natin iinit na lang natin pag dating natin. Wala tayong microwave pero meron tayong yung nagpapakulo tayo na ini-steam lang natin yung ulam natin sa ating trabaho. Kasi pag bumili ka sa labas, araw-araw mong gagawin yon, halos 3/4 ng sahod mo. Yung 3/4 ng sahod mo mapupunta sa yung 1/4 mapupunta sa pambili mo ng ulam. Tapos yung kanin kasi ngayon guys, pinakang mura na yung 20 pesos eh. Eh kung medyo gutom, kagaya nito, medyo gutom na si Os dahil nag-almusal tayo kanina tangan ng kaunti lang. At anong oras na, siguro madarating tayo sa opisina mga alauna. Medyo nagugutom na tayo, kakain tayo ng medyo bawi-bawi tayo sa pagkain. Ayan na, talagang ganyan ang buhay ng isang driver. Buhay driver, kaibigan. Ayan, sabi nga nila ang buhay ng isang driver, hindi mo alam kung saan ka patutungo pag umandar na yung makina ng sasakyan. Hindi mo alam kung saan ang biyahe. Kahapon guys, nasa Pasig tayo. Nandun tayo sa may Santulan na Barangay Santulan, Pasig City. Makikita nyo po yan guys sa ating mga video. Ayan, makikita nyo guys yan sa ating video. Na-upload na natin siya, kaya lang merong siguro by next week ko pa maayos yun. Yung area ng Barangay Santulan, Pasig City. At saka bukas meron na naman tayo sa Malabon tayo. Hindi ko alam kung saan sa Malabon. Nabutas pala guys tayo bukas, Nabutas. Ayan guys, abanti na naman tayo, pero matagal tayo dito sa traffic. Hindi ko pinatay kung ala na kaunti kasi hahaba masyado yung video natin na hindi naman gumagalaw. Andito pa lang tayo sa may Chino Roses Avenue, kanto ng Hilpuyat. Traffic, hindi na maubos ang traffic dito sa Pilipinas. Talagang ganyan, buhay driver, tsaga-tsaga lang. Sabi nga, pag nawalan ka ng patient or nawalan ka ng
pasensya. Iinit ang ulo mo, ikaw rin atakein ka sa puso. Ayan. Kaya wag mainit ang ulo guys sa mga kaibigan natin driver, maging company driver, bus driver, rider ka man or may-ari ka man ng sasakyan o driver ka ng sarili mong sasakyan. Wag masyadong mainit ang ulo guys kasi ikaw din makatakein ka sa puso. Baka pag ikaw may baril makabaril ka ng kapwa mo driver at na-videohan ka, nako kawawa ka. Himas ka ng rehas na bakal. Ayan, kagaya ko guys, habang nagmamaneho ako, nagbibideo ako, kung ano man masagip ng aking camera talagang ganyan. Sabi nga nila kung ano makita kapag nakabukas ang camera kung ano makita ma-record ka. Kaya malapit na tayo guys sa opisina. Siguro mga 2-3 stoplight na lang yan. Hindi na malalayo yung stoplight kasi dito sa Makati ang mga stoplight dito pinakang malayo siguro 500 meters. Ayan, shoutout sa Toyota Hilux. Kung makasingit, wagas, pwede namang idiretso. Shoutout tayo. Ingat-ingat sa pagsingit-singit. Hindi yung ganong guys, yung mga ganong style na driving style. Hindi siya tawag dito. Hindi siya defensive driving kasi kapag ikaw defensive driver, ang pagkakalam ko lang, ito para sa aking opinion lang, hindi ka basta-basta lumiliko ng alanganin o hindi ka basta sumisingit. Kailangan sa pag ikaw ay defensive driving, tatantsahin mo rin yung mga kasamaan mo sa kalsada o yung mga kasabayan mo, saka hindi ka masyado tumututok. Siya guys, nakatutok talaga siya doon sa unahan yung sinusundan niya. Kung paano pag biglang pumreno yun, no? Hindi kawawa siya. May kagaya nitong rider na sumingit sa kaliwa. Shoutout sa iyo, Paps. Naka-Honda Click. Shoutout sa iyo. Ingat ka dyan sa bandang kaliwa, baka maipit ka dyan. Ayun, nakaguna yung stoplight dito sa may Nicanor Garcia. Kaya lang mabagal magpatakbo yung mga nasa unahan. Ayan, isang liko pa, nasa Jupiter na tayo. Ayan, Nicanor stoplight to, Nicanor Garcia stoplight. Ito naman, si taxi driver naman, pwede namang idiretso may tigil pa, kakaliwa, kakanan pa yan papatukan na kita riyan mambabatak na siyos dami pasaway dito sa kalye, mga paps, daming pasaway, kaya nako, mahirap na maubusan tayo ng dugo dito sa mga pasaway na yan. Ayan, shoutout sa movie. Ayan, ito na po yung tinatawag na Jupiter Street dito sa Makati City. Yung aming opisina po, pwede kayong pumunta doon sa may Hill Puyat, mayroon pong entrance doon. Saka pwede rin dito sa Jupiter. Dito kasi yung entrance ng parking namin. Kumbaga ito siguro yung pinakang likod ng aming building. Tapos yung harap niya, kaya lang doon sa harap wala tayong entrance doon Kumbaga hindi nakakapasok yung mga sasakyan doon. Ayan, magkakarga muna tayo ng gasolina kasi ng diesel, wala ng diesel to. Magpas na po tayo sa opisina. Pasaway talaga tong pasaway yung mga taxi.
Ayan, dito muna tayo sa Petron gas station. Magpapakarga tayo ng diesel.